Hello guys, wala na naman dito sa amin. Yan ang mga halaman. Tumutulo pa yung ulan. Kauulan lang talaga. Yung simayon ang tumagod na. Grabe ang ulan kanina magdamag. Kaya basang-basa yung kalsada. Yung mga bubong-bubong. Tuwang-tuwa naman yung mga bulaklak. Ayan. Nabasa na sila ng ulan. Punta ko sa may pier guys. Nakita ko na namimingwit. Malinaw naman yung dagat guys. Hindi naman maalon. Kahit maulan. O kaya inaanuhan siya. Patuloy pa rin sa pamimingwit si Kuya. Oo nga naman. Palit rin yung pag-ulan. Yan guys, ang dagat. Paging dagat. O kaya pier ng Legazpi. Legazpi. Maano pa, makulimlim. Dahil kaulan lang ng magdamag. Medyo makulimlim lang talaga. Yan, marami naman ng mga namimingwit sa gilid. Baka sakali kung makakuha pang ulam. Yan guys, dumiritso na ako bumili ng isda guys. Nililisan ko na. Kasi karamdam na ako ng gutom. Sobra yung utoma. Pastila naman lang yun. Sayog lakaw-lakaw niya. Gutom na. Yan. Tamang-tamang na yung mainit na sabaw. Init kayong sabaw ba? Yan. Para sa malamig na magdamag. Kasi ako lagi kurakan sa yeah guys, ito na. Paitan ko na rin. Wala akong magagawa. Nakapunta ng bandera. Pero kayo, wala kayo kakasliran na hindi ka makapag-aral. Ang dito ko eh. Nakasuporta ako sa inyo eh. Di ba? Lami. Pag sinasabi ng lolo mo, Lanlano, nasain. naiisip niya. Kunting kanin lang. Yan. Tapos kain na sa manay. Gutom. Yan. Pasok na. Bahala na mapasok. Basta busog. Ayan guys, sa sobrang kalipay, sobrang saya sa kabusog. Ayan, nabusulik na. Patunaw-tunaw na si Manay. Oh. Bahala na, basta makasayaw. Maayong buntot kayong tanan. Shout out everyone.